Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. At ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang duwag na paniki. Noong unang panahon, biglang tinangay ng Haring Agila ang nasilang na pagkain ng Haring Leon. Galit na galit ang Haring Leon. Kaya hinanap niya kung saan tumitira ang Haring Agila. Kasama niya ang kanyang mga kasamang maninila. Kaya dahan-dahan silang pumunta doon sa bahay ng Haring Agila at winasak nila ng winasak ang kanilang bahay. Galit na galit ang Haring Agila. Kaya hinanap niya kung saan tumitira ang leon. Ngunit hindi niya masisira ang bahay ng leon dahil ito ay nakatira sa damuhan. At sabi naman ng Haring Agila, paano ko naman kaya matatalo ang Haring Leon na ito na nakatira siya sa damuhan? Kaya bumalik na lang siya sa kanyang tirahan at sabi niya sa kanyang mga kasama na mandirigma, ipadala niyo itong sasabihin ko kay Haring Leon na magkakatigmaan kami sa gitna ng malaking lupa. Kaya mabilis na lumipad ang kasama ng Haring Agila na mandirigma at pinadala ito kay Haring Leon. Kaya pumayag din si Haring Leon. Sige, papatunayan ko na mas malakas ako. Kaya nagsimula na silang magdigmaan. Galit na galit si Haring Agila at si Haring Leon. Nagdigmaan sila ng nagdigmaan. At nakita ni Haring Leon si Paniki na lumalapit sa kanya. At ang sabi naman ng Paniki, huwag niyo po akong saktan, Haring Leon. May pakpak po ako, ngunit hindi ako kagaya sa kulay ng mga ibon na may balahibo. Kamag-anak lang na lamang po ako ng mga daga. Yan ang sabi ng Paniki. Nag-isip ng paraan si Haring Leon. Kaya pumayag din siya. Sige, Paniki, dito ka muna sa amin. Ngunit ipangako mo sa akin na wala ka sa tabi ng Haring Agila. Yan ang sabi ng Haring Leon. Kaya sabi naman ng Paniki, oo, apa. Kaya nagsimula ulit ang kanilang digmaan. At tila natakot si Paniki kay Haring Agila. Nilapitan niya si Haring Agila ng mabilis at sinabi niya na, Haring Agila, wala po ako sa tapat ni Haring Leon. May mga pakpak po ako, kaya ibig sabihin kasama niyo rin po ako na ibon. Nag-isip si Haring Agila. Sabi naman ni Haring Agila, sige, dito ka muna sa tapat namin. Ngunit ipangako mo nga wala ka sa tapat ng Haring Leon. Yan ang sabi ni Haring Agila. At ang sabi naman ni Paniki, sige po, ipapangako ko po yan sa inyo. Nagdigmaan ulit sila ng nagdigmaan dahil hindi pa rin natatapos ang kanilang digmaan dahil sa sobrang galit ni Haring Agila ni Haring Leon. Kasama ni Haring Leon ang kanyang mga kasama na maninila at kasama naman ni Haring Agila ang kanyang kasama na mandirigma. Kaya nagsimula na ang kanilang laban. Ngunit sabi ng Paniki, Haring Leon, paano po kung magkaibigan kayo ng Haring Agila? Papayag ka po ba? At hindi alam ng Paniki na mabait pala si Haring Leon. Kaya sabi naman ni Haring Leon, oo, papayag na papayag talaga ako. Pagkatapos ng sinabi noon ni Haring Leon, pumunta naman si Paniki kay Haring Agila. At ganoon din ang sinabi ni Paniki at ang sinabi ni Haring Agila. Kaya nag-isip siya na kung paano kung maging kaibigan si Haring Agila at si Haring Leon. Nag-isip siya. Kaya hindi tumagal, naging matalas na magkaibigan na nga si Haring Agila at si Haring Leon. Ngunit isang araw, may napansin sila kay Paniki. Sabi ni Haring Agila, parang naniloko yata ang Paniki niya na. Hindi dati totoo na nasa tapat na siya. Bakit kasama siya ng mga daga?
Tapos sabi naman ni Haring Leon, oo nga eh, yan nga ang sinabi niya sa akin eh. Kaya naggalit si Haring Agila kay Paniki at naggalit din si Haring Leon kay Paniki. Kaya nag-ingat-ingat sila na hinanap si Paniki. Nang nakita nila si Paniki, mabilis na tumakbo si Paniki doon sa koral at walang nakakita sa kanya dahil dumikit siya sa kanyang kakulay at doon hindi na nagpapakita si Paniki kay Haring Leon at kay Haring Agila. Ang wakas at ang lesson na matutunan natin doon ay ang pagpalipat-lipat ng pinagtatapatan sa huli ay walang kaibigan.